Hello guys, today gagawa tayo ng Turkish bread na kung tawagin nila is achma. So maglagay lang tayo ng isang basong mainit na tubig, tapos isunod na natin ang ating malamig na gatas para maging warm lang yung temperature. Then isunod na natin ang ating 4 tablespoon ng sugar, 4 and 1/4 teaspoon ng instant dry yeast, and then 2 dessert spoon ng asin. Tapos yung itlog guys, 3, yung isang egg yolk nakabukod, tapos yung egg white inihalo ko din dyan. And then, 1/2 cup of oil. And then, ang flour natin guys is bali 8 cups yan. Inuna ko lang yung 6 cups, tapos imasa ko ng maayos. Yan, nahalo siya maayos. Tapos isunod na natin yung isang pang 7 cup. Ayan. And then yung pang 8 cups guys, ibudbud natin sa surface kung saan natin mamasahin ang ating dough para hindi siya magdikit. Ayan, ito yung pang 8 cups. Tapos ilagay na natin ang ating dough, tapos masahin lang natin siya hanggang sa lumambot. Ayan siya guys, as mapapansin nyo hindi siya nadikit sa surface, diba? Kasi nga may harina siya, tapos masahin lang natin siya ng masahin hanggang sa magumbay na yan lahat. Huwag na kayong mag-attempt na magdagdag kasi mas malambot na dough, mas malambot na tinapay. Ayan. Imasa lang ng paulit-ulit. Tsagaan lang to guys kasi medyo mabigat to eh, kasi 8 cups siya. So bali 1 kilo to eh. So tsagaan lang talaga. So malapit na, napapansin nyo, medyo malambot na yan. Ayan. So, ayan na, as you can see, smooth na yung ating dough. So, paaalsahin na natin to. Lagyan lang natin ng oil sa taas and then cover with cling wrap and then cloth. Tapos, paasahin lang natin to ng mga 1 hour hanggang mag-double in size lang. Ayan, chinek ko ang ating dough. So, okay na siya. So, magagawa natin tinapay dito, guys. Kasi yung ginawa ko is medyo malaki. So, mga 12 pieces lang siya. Pero kung gusto nyo maliit na size, pwede din kayo magbilog ng maliliit na size according sa gusto nyo. Pero ito, 12 pieces lang yung ginawa ko. So, ibilog nyo lang siya. Ayan. Pag nabilog nyo na lahat, guys, yung each dough, lalagyan nyo lang siya ng around 1 dessert spoon ng margarine or butter. Kung meron kayong butter, mas maganda kasi mas mabango yon. Pero ako, ang gamit ko is margarine lang to. Then, i-oil nyo ang surface. And then, i-flatten nyo and i-spread ng maayos yung ang ating margarine or yung inyong butter. Mas manipis, mas maganda guys. Kasi makikita nyo yung, pag naluto na yung bread, makikita nyo yung layer ng dough. So, ganyanin nyo lang siya. I-flat nyo lang siya na maayos. Ayan. After nyo ma-spread na maayos yung butter and then ma-flat yung dough, i-roll nyo lang yan siya. Yung parang yung ginawa nyo na paggagawa kayo ng cinnamon, i-roll nyo lang siya ng ano, pahaba. Aside sa cinnamon roll, ito din yung favorite ni Emir na tinapay. Ito yung baon niya tuwing pumupunta siya sa school. Kasi pag once nabibili ako sa labas, hindi niya talaga mauubos. Mga siguro mga 2 bite lang. Ayan na guys, makikita niyo na siya kung paano ko siya i-fold. Ganyan. Madali lang to. Basta masundan niyo lang yung mga step na gagawin ko dito. Tsaka hindi kayo magsisisi. Masarap to lalo i-partner niyo sa kape. Ayan. Ganyan lang siya. Pakitaan ko kayo ulit. Yan, tapos na lahat. Ang gawin nyo guys, kukuha kayo ng isang nakpahaba. Tapos ipa-flat nyo siya. Tapos kung makikita nyo, tingnan mo, parang ni-roll ko lang siya na pagilid. Ayan. Ni-roll ko siya pagilid. Tapos yung dulo, naka-flat pa rin yan. Diyan natin ilalapag yung kabilang dulo. Ayan, tingnan nyo. Ilalapag natin yung kabilang dulo. Ayan. Tapos saka natin i-close. Ayusin nyo yung pag-close guys. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ganyan yung magiging itsura niya. So, gawin lang natin to lahat.
Ayan. Gawin lang natin to lahat, guys. And then, papakita ko sa inyo yung... Ayan, pakita ko sa inyo ulit kung paano. Ayan, dahan-dahan nyo lang siyang ipa. Rolls ng slide. Ayan. Tapos yung sa dulo nga, di ba mapansin nyo, flat pa rin siya. Doon natin ilalapag. Ayan. Ayan, madali lang siyang sundan. Tapos isarado, tapos pisilin para mag-close siya. Kasi pag once umalsa yan, pag hindi nyo prenes ng maayos, aangat yan siya. Ayan na siya, tapos na yung isang batch. Bali, each tray, meron akong anim na... So, ayan na guys, after natin siyang ma-rest ng tinapay. So, yung mga 15 minutes or 20, kasi malamig dito, or 10 minutes. So, i-brush natin siya sa top ng brush na natin siya nung tinabi natin na para pag naluto siya, medyo mag-brown siya. And then, nilagyan ko lang yan siya ng sesame seeds. Ganyan lang yan. Para medyo gumanda naman siya tignan. Remaining dough natin, guys. Remaining tinapay. Ganun lang din. So, ang tatlong piraso nito, nilagyan ko siya ng sesame seeds at saka yung churek ang tawag nila dun eh, yung kulay itim na parang sesame seeds din siya. Hindi ko alam kung anong tawag sa Turkish, sa English nito eh. Ayan, ganyan lang siya. Kasi yung yung sesame seeds at saka yung black na yan, pag kinagat mo, mabango. Yan yung gusto ko. Ayan na, luto na yung first batch natin ng tinapay. Ang bango-bango ng bahay. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, ang ganda-ganda. So, ang baking temperature nito guys is 180 degrees. And then, ibibake nyo lang siya ng 30 to 35 minutes hanggang maging brown, golden brown na yung ating tinapay. So, ayan na siya guys. Luto na siya. So, ipakita ko lang yun sa inyo sa likod. Ayan, ganyan siya. Then, the other one. Mainit pa siya. Ganyan lang kadali. Ayan, tingnan nyo guys. Oh. Mama? Diba ang ganda niya? Oh. Pakalambot. Super soft. Take this one. Okay. Thank you for watching. Don't forget to like and follow my page. Have a good day. Bye.